tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret File. Naging magulo ang buhay ko dahil sa pagtataksil ng mama ko. Hi DJ Rocky. Naisip kong sumulat sa'yo. Baka sakali lang na mabasa mo ang kwento ng buhay ko. I am 31 years old and a single mom of 2 beautiful girls. Bunsong anak ako at nag-iisang babae sa 3 magkakapatid. Itago mo ako sa pangalang MJ. At ito, ang aking secret file. 8 years old pa lang ako noong magkahiwalay ang mga magulang ko. Ang papa ko ay isang seaman. At inter-island siya noong makilala niya si mama at the age of 16. Hanggang sa nagkaroon sila ng isang anak na lalaki. Na nasundan ko rin. At mula pa pagkabata, lolo at lola na namin ang nagpalaki sa aming magkakapatid. Mas hands-on pa sina lolo at lola sa pangangalaga sa amin kesa kay mama. Hanggang sa isang araw, may nangyari sa bahay. Nakita kong nagsisigawan at nagtatalo si mama at si lola. Nag-aaway sila. Kasi nabuntis pala ang mama ko sa ibang lalaki. Dahil doon, napagpasyahan ni mama na umalis kila lola. Sobrang nalungkot noon sila lolo at lola. Nangupahan kami sa bayan. 3 kami nila mama, pati ang kuya ko. Sa nilipatan naming bahay, marami akong mga naranasang hindi magandang pangyayari na hindi ko makakalimutan. Bilang bata, at 5 years old lang ako noon, namulat na ako sa mga bagay na hindi ko ba dapat maranasan sa edad kong yun. Napaanak si mama ng premature o kulang sa buwan ng bata. At simula noong manganak si mama, palagi siyang wala sa bahay. Nasanay na lang kaming magkakapatid na wala si mama sa tabi namin. Lalo na't ang papa namin ay nasa barko at minsan lang nauwi. Maraming beses, nagdadala palagi si mama sa bahay ng mga bisita niya. Karamihan puro lalaki. Nag-iinuman sila at minsan may session pa. Can you imagine? Nasa harap ko mismo, may iniabot na shabu. Droga yung barkada niyang babae. At ito pa, nasaksihan namin ng kuya ko ang nangyari sa mama ko at sa lalaking isinama niya sa bahay. Sobrang sama ng loob ko sa mama ko habang umiiyak ako. Kaya tinanong ko siya, "Ma, nahuli ka namin ni kuya. Sino ba yung lalaki? Boyfriend mo ba siya? Paano na si papa?" Ang sagot niya lang ay oo. Humagulgol na lang ako sa iyak sa ilalim ng lamesa hanggang sa makatulog na lang ako sa nasaksihan at nalaman ko. Sa sobrang sakit, gusto kong kausapin ang papa ko na nasa barko noon.
para isumbong ang pinaggagawa ni Mama. Pero hindi pa uso ang cellphone noon, kaya matagal na hindi nalaman ni Papa ang kalagayan namin. Ilang buwan ang lumipas, hindi pa rin nagbago si Mama. May event noon sa bahay, parang birthday yata o graduation. Basta may handaan na nauwi sa kaguluhan. Ang kuya ko naabutan ng mama ko, kasama ang nobyo niya sa bahay. Nagaanuhan sila. Tinulak ni kuya ang lalaki. Sabay hahampasin sana sila ng kuya ko ng bangko, pero buti na lang. Napigilan siya ng mga kaibigan nila Mama. Kinaumagahan sa sobrang kalisingan ni Mama, hindi na niya nagawang maipagtimpla ng gatas si Bunso. Kaya para tumahan sa kaiiyakang kapatid ko, ako na lang ang nagtimpla ng pampadede niya. Maligamgam na tubig na may asukal. Dahil walang gatas. Yun ang iniinom niya. Hindi ko lubos maisip, DJ Rocky, na sa murang edad, mararanasan ko yung ganun. At hindi ko rin lubos maisip na pati ang kuya ko, sasaktan din ako. Oo. Malupit ang sinapit ko sa kuya ko. Nalaman ko na lang na may depression din pala siya dahil sa mga pinaggagawa ni Mama sa amin. At hindi lang yun. Gumagamit na rin pala si kuya ng ipinagbabawal na gamot, kagaya ng ginagawa ni Mama. Kaya pala palaging mainit ang ulo niya sa amin ni Bunso. Fast forward. Nabuntis na naman si Mama ng ibang lalaki. Pinauwi kami ng lolo at lola namin para doon na lang sa kanila manirahan at nang maalagaan kami ng Bunso ng maayos. Hanggang sa dumating ang papa namin. At sa mismong araw ng pagdating niya, tsaka lang niya nalaman ang pagtataksil sa kanya ni Mama. Hindi yun natanggap ni Papa. Kaya iniuwi kami ni Papa sa Iloilo. Nagpaalam na kami kila Lolo at Lola. At habang nagpapaalam ako kay Lolo na aalis na ako, inaapoy siya ng lagnat. Hindi kumikibo sa amin, nakatalikod lang. Tila ayaw niya kaming umalis sa kanila. Niyakap ko si Lolo ng mahigpit. Kasi alam kong mamimiss ko siya ng sobra. At kahit nung mismong pag-alis namin, hindi niya talaga kami nilingon. Pagdating namin sa pier, dumating bigla si Mama. Humahagulgol. Hinarang ko si Papa nang makita niya si Mama. At ang sabi ko ay, "Pa, please, huwag mong saktan si Mama." Alam kong sukdulan ng galit ni Papa kay Mama. At alam kong pinipigilan niya ang sarili niya na masaktan si Mama sa harap namin ng kuya ko. Niyakap ko si Mama. Tsaka ako nagpaalam sa kanya. Bago kami makarating sa Iloilo, kinausap kami ni Papa. Nasa tita muna namin titira. Kapatid yun ni Papa. At bilin sa amin ni Papa na kapag may nagtanong kung nasaan si Mama, ang sabihin daw namin, patay na siya. Yun ang pinalabas ni Papa sa mga tiyahin namin para hindi na sila maganap pa kay Mama. At ayaw din ni Papa noon na malaman nila ang totoo. Pero sa katagalan, nalaman din nila ang mga ginawa ni Mama. Galit silang lahat. Naintindihan ko naman yun. Matagal-tagal ko ring hindi nakausap si Mama, DJ Rocky, kasi that time, hindi pa nga uso ang cellphone o messenger. Kaya taon-taon, kinukumpleto ko ang simbang gabi at humihiling na lang ako parate na sana mabuo uli ang pamilya namin. Fast forward, nakapag-high school na ako at nagkaroon na rin ng sariling cellphone. Nakakausap ko na rin si Mama
nakukumusta. Hanggang sa dumating yung araw na hindi ko inaasahan. Nabalitaan ko na namatay na si Lolo. Dinibdib ko yung pagkawala niya kasi si Lolo yung tinuring kong magulang. Siya yung nagpuno ng mga pagkukulang ng mama at papa ko. Sa kanya ako nagkaroon ng maraming core memories nung bata ako. Kaya sobrang sakit na malamang wala na siya. At dahil sa nangyari, nakiusap ako kay Papa na i-book niya ako ng ticket papuntang Butuan para madalaw si Lolo. Pagdating kay Lolo, hindi ko na napigilan ang emosyon ko. Ang sabi ni Lola, mula raw nung umalis kami, grabe ang pangungulila sa amin ni Lolo. Hindi na raw ito nagsisimba. Madalas tulala at bigla na lang iiyak. Kaya noong nagkasakit siya, ang tanging bukang bibig lang niya sa mga huling sandali niya ay ang mga pangalan namin ni Kuya. Napakasakit. Kung hindi lang kasi manluloko ang mama ko, siguro hindi pa agad-agad mamamatay si Lolo. Baka nandun pa rin kami. At baka matagal pa siyang mabuhay. Fast forward, nakapag-college ako sa Maynila. Kumuha ng kursong HRM. Ang papa ko naman, nag-asawa na rin ng iba. Nagkaroon ako ng stepmother. May 4 na anak sa una at pangalawang asawa. Noong una ayoko sa kanya. Hanggang sa dumating yung time na nag-away kami ni Papa dahil may mga pinagdaraanan ako sa studies ko. Sa madaling salita, hindi ko naging kasundo ang pamilya ng stepmother ko. Kung noon, mala Disney princess ako, ngayon hindi na. Pero dahil gusto kong bumawi kay Papa sa lahat ng nangyari, nilunok ko ang ego ko. Tiniis kong makasama ang stepmom ko, pati na ang mga anak niya. Tumutulong ako sa paglilinis ng bahay, sa pagluluto at sa paghuhugas ng pinggan. Ginawa ko yun para maging tama sa paningin ng papa ko. Bukod pa ron, dahil hindi na rin kaya ng gastusin ni Papa na pag-aralin ako, nakiusap ako sa teacher ko, pati na sa admin ng school namin. Pinagtapos nila ako bilang HRS assistant. At sa mismong graduation ko, wala akong magulang o kahit sinong kapamilya na sumama sa akin. Ni walang nagsabit sa akin ng medal ko. At buti na lang nandun ang mama ng ex ko. Siya ang umalalay sa akin sa stage at nagsabit sa akin ng medal. Akala ko nga pagkatapos ng kolehiyo okay na ako. Magagawa ko na ang mga gusto ko. At hindi ako tutulad sa mama ko na halos naging patapon sa mga lalaki. Pero nagsisimula pa lang pala ang tunay na laban ng buhay ko, DJ Rocky. Simula pa lang pala. Pagka-graduate ko, niyaya ako ng isa kong pinsan na magtrabaho. Hindi ko naman yun tinanggihan. Namasukan ako bilang manager ng isang maliit na restaurant. Hindi ako well-trained at sobrang layo ng trabaho ko sa pagiging isang tunay na manager. Pero naging stepping stone yun para magkaroon ako ng work experience. Alam ko naman na hindi 4-year course ang itinapos ko. Associate degree lang kasi. Then after 1 year, nag-decide akong bumalik sa poder ng papa ko. Gusto ko talaga kasing bumawi sa kanya. Kaya doon na ako uli sa lugar namin. Doon ako naganap ng mapapasukang trabaho. Naging brand ambassador ako ng isang glutathione product. Pero hindi ako nagtagal. Kasi maaksaya masyado sa pamasahe. Kulang yung kinikita ko. Napupunta lang sa pamasahe araw-araw. Ang sumunod kong trabaho, brand ambassador din, pero alak naman, sa isang brewery company. At habang nasa kumpanya ako ng alak, nanliit ako sa sarili ko. Ang tingin kasi sa akin ng mga nakaka-sales talk ko na tao,
Easy to get akong babae. Bayaran, pakawala. Hindi naman ganun ang personality ko. Kaya hindi rin ako doon nagtagal masyado. Nag-decide akong mag-apply naman sa call center. Naging successful ang una kong application doon sa Ortigas. At dito na sa call center company na ito, nakilala ko si Jolo. Si Jolo ang taong laging nasa tabi ko nung panahong wala akong matakbuhan at magulo ang isip ko. Hindi niya ako iniwan. Naging magkaibigan kami hanggang sa nahulog ang loob namin sa isa't isa. Then tuluyan nang nagbunga ang pagmamahalan namin. Pero habang tumatagal, DJ Rocky, unti-unting lumalabas ang tunay niyang ugali. Nangupahan kami ni Jolo sa Marikina. Doon kami nagsama. Hindi ko makakalimutan. Habang 7 buwan akong buntis sa anak namin, nahuli ko si Jolo na may babae. Kinaladkad ko yung babae sa kalsada sa sobrang galit ko. Nanawala na sa isip ko na buntis ako. Hindi ko lubos maisip, DJ Rocky, na magagawa ni Jolo yun sa akin sa kabila ng lahat ng nangyari sa pamilya ko. Nagsama pa rin kami ni Jolo sa iisang bubong. Hanggang sa ipinanganak ko ang panganay naming babae. Sige. Iba pala talaga ang feeling na maging nanay, DJ Rocky, ibang-iba. Then dumalas ang pag-aaway namin ni Jolo. Kahit bagong panganak pa lang ako. Dumagdag pa nung magdesisyon si Jolo na dun muna siya titira sa papa niya para malapit sa trabaho niya. Habang ako naman ay naiwan sa inuupahan namin, nag-aalaga sa bagong panganak naming sanggol. Hindi pa naman ako pwedeng bumalik sa trabaho agad. At dahil may history na si Jolo ng cheating, na-trigger ng sobra ang anxiety and depression ko. Buti na lang, dumadalaw naman sa akin ang mama at kapatid niya. Thankful naman ako sa kanila dahil tinutulungan nila ako na maalagaan ang baby namin. Then hindi ko na rin natiis. Kinailangan kong bumalik sa trabaho dahil malaki na ang pangangailangan ng anak ko. Ayoko ring parati na lang umaasa kay Jolo dahil isinusumbat lang din niya sa akin yung naibibigay niya. Minsan nga hindi na siya nagbibigay. Bihira na lang siyang umuwi at dumalaw. Napakahirap ng sitwasyon ko, DJ Rocky. Kasi wala naman akong malapitan. Wala akong malapitan sa pamilya ko. Nagigilty pa ako lalo kasi kailangan kong iwan yung anak ko sa kapitbahay namin araw-araw para lang makapasok sa trabaho. Pag uwi ko galing trabaho, tsaka lang ako makakapag-alaga sa anak ko. Antok na antok ako, pagod na pagod ako, pero kailangan ko pa rin siyang alagaan. Then nag-decide ako mag-move forward at makipaghiwalay na ng tuluyan kay Jolo. Nag-decide ako mag-isang palakihin ang anak namin. Pero biglang nag-reach out si Jolo, kahit may jowa na siyang iba. Ako naman, hindi ko ipagdadamot ang anak ko sa kanya. Ang akin lang, ayokong makonfuse ang anak ko kung bakit may ibang kasamang babae ang daddy niya. Mabait naman yung girlfriend niya. Sumusunod sa rules ko. Nire-respeto niya yun. Ang hindi ko alam, DJ Rocky, kinausap ng biyanan ko ang girlfriend ni Jolo. Kaya nilayuan ni Jolo. O kaya nilayuan si Jolo ng babae. Hanggang sa nagkabalikan kami. Nabigyan ko siya ng pangalawang pagkakataon. Alang-alang sa anak namin. Nagbunga yung second chance na yon. Nabuntis ako uli. At sa second chance na meron kami, akala ko magbabago na talaga siya. Pero hindi yun nangyari. One time, umuwing lasing si Jolo. Sa sobrang kalasingan na sabi niya, na ipalaglag ko na lang daw yung batang ipinagbubuntis ko. Napaiyak ako sa gulat. At ang tanging nasabi ko lang sa kanya ay, Jolo, anak natin to, anak ko to. Hindi ko alam kung anong gagawin ko noon. Kaya kinuha ko ang panganay naming anak. Naglakad papuntang simbahan. Iyak ako ng iyak.
Tinanong ko si Lord, Lord, bakit nangyayari sa akin ang mga bagay na to? Masamang tao ba ako? Ako na ba ang nagbabayad ng mga kasalanan noon ni Mama? Fast forward. Nag-chat yung pinsan ko na uuwi galing ng Qatar dahil OFW. Doon daw muna kami ng panganay ko manirahan sa kanya. Ang hindi niya nun alam, buntis ako sa pangalawang anak namin ni Jolo. Hindi rin alam ng iba kong kamag-anak na buntis ako. Pero tinanggap ko yung mga salitang binato sa akin ng mga kamag-anak ko nung malaman nila. Ang importante, bubuhayin ko ang anak ko sa abot ng makakaya ko. Nakitira kami sa bahay ng tiyahin ko. At kahit buntis ako, namasukan pa rin akong bilang call center agent. Sa awa ng Diyos na iraos kong maipanganak uli ang bunso kong anak. Napagkakasya ko kahit papaano ang kinikita ko. Honestly, kulang pa. Kaya nagsa-sideline ako bilang vocalist sa isang local band sa lugar namin. Pag may wedding o debut o special occasion, rumarakit ako sa pagkanta. Pandagdag sa allowance. Marami akong utang. Hindi ko na nga alam kung paano ko babayaran lahat yun. Pinag-aaral ko rin ang mga anak ko sa ngayon. At sana lang sa mga susunod na taon, kayanin ko pa ang mga pagsubok. Sa ngayon kasi pakiramdam ko, failure mom ako. Hindi ko na po provide lahat sa mga anak ko. Kahit anong sikap na gawin ko. Sana balang araw maintindihan ng mga anak ko ang mga napagdaanan ko. At pasensya na rin sa kanila sa lahat ng mga pagkukulang na hindi ko napupunan. Ang dami kong mga pagkakamali na pilit ko pa rin itinatama hanggang ngayon. At sana mabigyan pa ako ni Lord ng mas mahabang panahon at pagkakataon na maiayos ang buhay naming mag-iina. Sa mga anak ko, ang bilin ko lang, magmahalan sila. Hanggang dito na lang muna, DJ Rocky. Salamat sa pagkakataon na mabasa mo ang kwento ko. Muli, ako si MJ. At ito, ang aking secret file.